Manaditidakal ti baskurataya. Agbirok pagbatay na iso isungat at bali na manukan na tan. Kunan. Apay gumarigi ka? Tatakaw ti manuka po. Kaman, apay partin nyo ida inang? Partin nyo ida? Damagam kanya da ano kaya da paparte. Oh no. Haan mo ta, kunada. No. Kamay ka na? Wala Elmer ti makaparte. May kan? May kan? May kan? May kan? Hindi na pinaparte. Apay di mo kayo tumay? Apay mo di mo kaya? Si Kaman. May kan na? Agpaigid. Kaman. O bakit di kaya na? May kan? Dagmamano ka po. Itangad nga to na. Ay, pumunta na lang. Hindi ka pa lang ha? Kung dito ka sanod, dito ka lubnan nung irukwas na kayo na